victory or supposed victory over our portion of the West Philippine Sea. Okay, sir, bigyan lang natin ng konting historical background itong issue na ito. Itong pinag-uusapan natin na agawan sa teritoryo, hindi na bago ito eh. Bata pa ako, naririnig ko na ito. Kaya lang, ang China, simula noong 1990s na nabanggit nyo nga, yung then Clinton administration, ay tinanggap ito sa World Trade Organization. Lumakas yung kanilang ekonomiya. Marami sa mga manufacturing concerns sa United States napunta sa China. Maraming mga Amerikano na wala ng trabaho. At yun, lumakas ang China. Kaya dahil sa lakas nito economically, siyempre yung military strength follows naturally. At ngayon pwede na sila lumaban. At lumalaban na nga sila. Much to the disappointment of the Americans also, na ngayon nagpadala na ng 2 carrier battle groups dito sa West Philippine Sea. Ano po? Ngayon, just to give our viewers an idea of what a carrier battle group is, hindi lang isang aircraft carrier yan. Meron mga cruisers, destroyers, frigates, submarino, at marami-marami aeroplano yan. Eh ngayon, 2 carrier battle group ang pinadala. Ang India, meron din mga barko, Australia, Japan. So, nandyan yung international community. So, ano ba ang, meron bang banta or risk na pagmulan nito ng actual shooting war sa inyong pananaw? Well, siyempre, basta merong armas, merong tinatawag na accident. Isang miscalculation. Isang kalabit lang ng gatilyo. Makikita natin, malalaking puwersa nandiyan. Ang puwersa ng China, palaki ng palaki, marami na destroyer, meron sila isang aircraft carrier, 1 aircraft carrier is under construction. They have their own China-built fighter planes, mga model ng Su-27, Su-30 ng Tsaka meron yata sila kinokopya nila, mahilig mangopya ng China, yung mukhang Eurofighter. Yun, parang gano'n. They're being accused of copying, reverse engineering. Pero nagkakaroon ng convergence of very powerful forces kasi importante ang South China Sea. Halimbawa, India, pumasok na dahil meron silang projected joint venture in the EEC of Vietnam, oil development. Hinaharang ito ng China. Bakit ito kailangan? Kailangan rin ng India ng energy. Because India is also a rising, emerging economic power. At napakalaki na rin ng ekonomiya nila. Dahil mag 1 billion na rin ata sila. 1 billion ang population nila, higit pa. Kailangan nila ng freedom of navigation doon. Kaya nga, yung binigyan kanina, nagpadala sila ng isang flotilla ng stealth frigates para sumama dito sa Malabar exercise na ginanap dumanda sa may Okinawa. At ang tawag nila dito, operational deployment. Ibang term. Hindi yung visiting lang, kundi operational deployment. So sa kanila, parang gera na to o simula ng gera? Hindi naman talagang tinitesting nila ang ability nila to project their power. Bumisita ng Vladivostok, ng Pilipinas, ng Vietnam. Tapos ang Japan, ay matagal lang nagbabanta na magpatrolya sa South China Sea gamit ng kanilang either surveillance planes o kaya pag vapor pumasok dyan, that is going to be very provocative. Pero sa ngayon, nagpapangayan sila ng China doon sa may East China Sea, malapit doon sa Singapore. Maraming scrambling ng aeroplano ron. At parang mga bubuyog yung dami ng aeroplano na nagtitake off doon at nagigilian. Ang Pilipinas, tila nakikinabang dito dahil karagatan natin yan. Pero tayong walang maritime assets dyan. Ang Pilipinas sa may kinabang sapagkat, alam mo, pag pumasok yung mga ibang puwersa, papasok sila for their own national interest. Yes, of course. Not to help us, no? Halimbawa, let's not fool ourselves. Yung ginagawa ng Amerika, papasok yung para sa kanila yan. Kasi ayaw nila na sila ay ma-elbow out sa South China Sea. Dahil sila ang hegemon dito, no? Sila ang superpower. And the superpower would like to maintain their being superpower. And part of that is control of the seas. Importante para sa isang superpower na katulad ng Estados Unidos. At
China naman is to break out. Kasi alam nyo, para sa kaalaman ng marami, ang China, malaking bansa. But very vulnerable ang kanilang geography kasi napapaligiran sila eh. Yung daanan ng kanilang mga trade, yung kanilang mga strategic materials like oil, will go through passages that are narrow, that can be easily blockaded, interdicted, like Malacca halimbawa. Even the Indian Ocean, hindi sila nakasiguro dyan dahil malakas ang India dyan, kalaban nila ang India, pwede silang harangin. Hindi sila makapag-break out sa may East China Sea dahil dyan ang Japan, which has a very strong navy and a strong air force. And of course, the US is all over. Australia is there also. They have submarines, they have a good air force. They can interdict also China in some strategic areas. Alam natin, Secretary, na ang karir niyo nagsimula bilang isang Navy officer. Of course, nakakaintindi kayo dito sa mga issue na ganito. Ano ba ang nakikita niyo na dapat landas na tahapin ng Duterte administration para to more or less strengthen our security position in the region? Security lang naman, hindi naman sa paghahanap ng gulo. Pero kailangan natin, we have to establish our security. Sabi ng nakarang ng administration ni Pinoy, they did a lot to modernize the military, pero you beg to differ. Well, I don't wish to advise the present administration. I'm just, they have enough advisors there, no? I'm just thinking aloud. Siyempre, kanya-kanyang style nila. Yes, sir. Ang style ng present administration, very obviously, very different from the Ramos administration, Erap administration, GMA, and of late, yung Aquino administration. Kanya-kanyang mga tamang pamamaraan yan, nag-iiba lang ang estilo. Ngayon, nakikita natin, parang gusto nila mag-open up with China. In contrast to the closed-door relationship na nag-evolve pagdating sa China. Gusto nila, halimbawa, mag-start ng bilateral negotiations. Pero dihado tayo doon, parang higante, tsaka hindi tayo maliit, medium size, pero lamang talaga sila. Hindi lang yun, kasi kung hindi pa binabago ng China yung kanilang style ng bilateral negotiations, sabi nila, okay, pag-usapan natin itong territory nito, but you must accept first our sovereignty. Kunyari, kung pag-usapan yung exclusive economic zone dito, tapos 80% of ini-claim nila, from the very start, nawala na tayo ng 80%. Kaya medyo hindi maganda. Wala lang kung nabago na yan, no? With the decision? With the kind of relationship that they've established, pala yung bisita ng ambassador kay President Duterte, even before he became president, nagbago na. Pero pag hindi nagbago, hindi ang katanggap-tanggap. At the same time, I also would suggest na, people are very happy with this decision. In fact, euphoric sila. Ang headline yan, international news, masaya ang mga Pinoy, mga tao. And the administration should share this happiness para makita ng mga tao na nagkakaisa, that we are supporting each other on this vital issue of national territory. Kasi tungkulin natin lahat na pagtanggol at protektahan ang ating national territory. Dapat ba natin madaliin at this point ang modernization, ang pagpapalakas, pagpapadagdag ng equipment ng ating, particularly the naval forces and even the air force? Sa ngayon, let's allow the administration, kasi bago na sila eh. Mga 2 weeks pa lang sila, no? Tingnan natin kung ano ang konsepto na we have a new defense secretary, we have a new chief of staff, we have a new commander-in-chief. Tingnan nila kung yung meron isang bagay na sang-ayon ako nung sinabi ni President Duterte na hindi siya sang-ayon dito sa FA-50. Ako, hindi rin sang-ayon niya kasi napakamahal. Yung FA-50, ito yung bagong eroplano na binili ng Philippine Air Force, 12, isang squadron. Sa Korea. Yes. Ang budget yan, 18 billion, pumakotak mga 30 billion bawat isa. No? $30 million bawat isa. So, yung $30 million na yan, trainer plane pa lang,
yung mga nagdidepensa sa acquisition nito, sabi nila, kailangan dumaan muna sa trainer plane bago lumundag sa supersonic multi-role fighter. Kasi kung hindi, baka madisgrasa mga piloto natin. True, I agree. But not at the cost of 18 billion for training. Kasi kung training yan, imagine 18 billion, pwede namang bumili ng mas murang second-hand fighter. Pero multi-role. Multi-role, maybe kalahati ng presyo na agad na magagamit. Ang training pwedeng gawin sa States or natin i-outsource no? Or in other countries. Or like other countries. Russia. At ang maganda, marunong mag-training. Dito kung tayo mag-training to, sino marunong mag-training ng matagal nang walang aeroplano. Matagal na tayo wala. Pero di ba, may lumilipad pa naman yata yung sa Marcheto, yung S211. S211, so trainer plane pa rin yun So ibig sabihin yun, sana na lang ang pinagana nila. No? They should have bought something more superior. Hindi mo kailangan bumili. Pero ilan, no? But not 12. Sabi ko nga, yung sa 30 yung 18 billion siguro baka wala pang 2 billion. Makapag-training ka ng mga ilang piloto in continental United States or in other places or later on here. Kasi meron tayong EDCA. Merong 4 na air bases under EDCA. Bumili din tayo ng ilang mga malalaking yung mga Hamilton class cutters ang tawag nila dahil from US Coast Guard. No? So parang 300 feet ang haba more or less. Ang haba nito, either parang frigate or destroyer. Well, tawag natin yung frigate, but they're actually Coast Guard cutters. Na pang Coast Guard talaga, high endurance Coast Guard cutters ito. Nilagyan ng mga armas, walang missile. Missiles. Mahirap sumama dyan ng walang missile. Siyempre, ang kulang dyan, speed. Merong opportunity sana ang Pilipinas. 2012, I understand, nagkaroon na ng approval in principle. Yung 2 maestrale frigates from Italy. Government to government, kasi pag government to government, at least mamiminimize yung mga hanky-panky. Pero pag pumasok ka sa order sa mga yung brand new order from a private shipyard, ayun, medyo maraming mga kababalagang maaaring mangyari doon. Marami yun, sa kung yun ang kiluhan natin, noong 2013 pa lang, meron na tayong 2 frigates na pwedeng sumabay sa mga naval exercises ng US, ng India, ng Japan, dahil the right speed, the right weapon systems. Ngayon, kung order tayo ng bago at yan ang naging desisyon ng karang administrasyon, kailan darating itong mga vapor na ito na kailangan natin last year, darating mga 3 to 5 years pa. Pero big ships need air cover Hindi ba mas maganda yung small at fast missile capacity? Sabi ko, yung swarm tactics na kailangan natin. Mga missile boats, yan ang ginagamit ng Iran in the Persian Gulf at ang higante US Navy, medyo kabado dyan sa mga missile boats ng Iran. Swarm, parang bubuyog. Maliliit. Pero they have the sting. Yung mga missile. At multi-purpose pwede gamitin sa loob, no? Sa loob ng Pilipinas in case of an emergency. Maghabol sa Abu Sayyaf, pwede din. Dahil mabibilis ng mga, these are 40 knotters. Biro mo, pag may pang 40 knot missile boat, multi-purpose, pwede pang habol. Maliliit ito lang, 100 footer or less. Mga 40 meters ang alam. Okay. So, in other words, yung naging paradigm o yung naging policy ng nakarang administrasyon towards modernization na tila baga they want to keep pace with the bigger countries, mali sa inyo? Well, hindi mo mali. Dapat inuna muna yung mga agad na magagamit. Hindi yung bibili ka pero mga 3 to 5 years pa bago magamit, kailangan ngayon Diba? Minsan kailangan yung sarap like halimbawa, sa bahay, meron ka emergency. Hindi ka sasabihin sa anak mo, bumili ka ng modernong AR-15 na rifle, no? Kailan pa darating yun? Yung pag-take ko nandyan, gamitin mo na kagad. Okay. Again, if you want to take part in our discussions, text nyo kami sa number 0947-087-3796. We'll be right back after a few reminders. Don't go away.